O oh, mahal kong Diyos sa ngayon sa'yo. po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, naluba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahalabirheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan amen Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami ay mapuspos. Kaya't inihanda mo kaming kamtin ang iyong alindog sa langit, pakundangan sa pagbabagong sa luma naming ugali ipinalit. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, ang mga tao ay nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sinabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ng ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana ay dinadala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. Ayokong mapabilang sa mamagbububo ng dugo ang babaeng ito, sabi niya. Tinanong siya ng mga tao, Ano ang ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ng binata at nagpatuloy sa pagsasalita. Mga Israelita, hangal ba kayo at hinatulan ninyo ang babaeng ito nang di muna sinisiyasat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilahad ng dalawang iyan. Nagdudumaling bumalik, nagdudumaling bumalik ang mga tao, sinabi ng mga pinuno Daniel, "Habang yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungang gaya ng isang matanda, halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito." Pagkatapos, nagsalita si Daniel. Paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiya sa atin. Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinagkatandaan, inilalantad ka na ng maraming kasalanan ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na iginagawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos, "Huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ang walang sala." Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin sa ilalim ng anong puno sila nagtatali? nang matutop ninyo. Sumagot siya, sa ilalim ng punong hati. Sinabi ni Daniel, ah, gayon, buhay mo ang kapalit ng iyong sagot pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa. Inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama paglapit nito sinabi ni Daniel Ikaw naman anak ni Kana'an hindi ka tunay na Hudyo binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel Tinatakot mo sila para pagbigyan ang iyong kahalayan. Subalit, narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan. Sabihin mo, sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang inyong pinagbibintangan? Sumagot ang matanda, sa ilalim ng punong putol. Ah, gayon, pakli naman ni Daniel. Buhay mo ang katumbas ng kasinungalingang ito, pagkat naghihintay na ang anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak. Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat ng nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos sapagkat inililigtas niya ang mga nagtitiwala sa kanya. Pinalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo. Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautosan ni Moises, ang nagparatang ng di totoo, ay siyang lalapata ng parusang nakatakda sa kasalanang ipinararatang niya naligtas nga sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan ang salita ng Diyos salamat sa Diyos kahit sa daang madilim panginoon ko'y kapiling kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginooy aking pastol, hindi ako nagkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit saang daang madilim, Panginoon ko'y kapiling at ayon sa pangako ng kanyang binitiwan. Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa akin tataglayin habang akoy nabubuhay Doon ako sa templo mo lalagit mananahan kahit sa daang madilim Panginoon ko'y kapiling magsitayo po ang lahat nagpupuri kami sa Sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng Olibo. Inaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nuoy dinala sa kaniya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Yesus, Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautosan ni Moises, dapat batuin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo? Itinanong nila ito upang subukin siya nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumukot si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng kakatanong si Jesus. Kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis. Simula sa pinakamatanda, walang naiwan kung hindi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya, tinignan siya ni Jesus at tinanong, Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po, ginoo, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, Hindi rin kita parurusahan. Pumayo ka at huwag nang magkasala ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tunay nga pong papalapit ng papalapit na po ang paghahanda natin para sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa ating paghahanda ay mas lalo nating pinapalalim ang ating buhay panalangin, buhay pag-aayuno at buhay pagkakawanggawa. Ilang araw na lamang at tutungo na tayo sa pinakataimtin at pinakabanal na pagunita ng sambayanang Kristiyano ang mga mahal na araw, ang Semana Santa na kung saan ay ating pagninilayan at sasariwain ang misteryo paskwal ng ating Panginoong Isus Nazareno. At kapag pinag-usapan natin ang misteryo paskwal, tatlong mahalagang bagay ang dapat nating is isaisip at isaalang-alang. -alang. Una, ay ang pagpapakahirap ng ating Panginoong Isus Nazareno. Ang ikalawa, ang kaniyang kamatayan sa krus. At ang ikatlo ay ang kaniyang pagkabuhay na maguli. Sa ating ibanghelyo ngayon ay narinig natin ng maliwanag kung paano tinulungan ni Jesus ang isang babaeng na huling nakikiapid sa bingit ng kamatayan. Nais ng mga tao na siya ay batuhin dahil sa kautusan ni Moises, hindi katanggap-tanggap para sa kanila ang isang babae na nakikiapid o hindi nagiging tapat sa kanyang asawa. Ngunit pagmasdan po ninyo ang sinabi ni Jesus Nazareno. Kung sino man ang isa sa inyo ang walang kasalanan, siya ang unang bumato sa babaeng ito. Subalit narinig natin na wala ni isa sa kanila ang nagpatuloy at nangahas na bumato sa babaeng nakiapid. Kung tutuusin, tunay nga namang lahat tayo may kasalanan. Lahat tayo hindi karapat-dapat sa Panginoon. Kaya nga kung tutuusin, dapat ang hatol sa atin ng Diyos ay kaparusahan. Subalit pagmasdanin yung mabuti, hindi parusa ang ninais ng Panginoon kung hindi ang kaniyang awa, habag at pagmamalasakit. Para sa Diyos, binibigyan niya tayo lagi ng pagkakataon na magbago ng buhay habang tayo'y may hininga at nabubuhay pa sa mundong ito. Opo, uulitin ko habang tayo ay may buhay, habang tayo'y may hininga, hinding hindi magsasawa ang ating Panginoon Diyos na bigyan tayo ng paulit-ulit na pagkakataon upang tayo ay magbago ng buhay upang talikdan ang ating mga kasalanan upang magsisi sa mga ito at upang tayo'y muling manumbalik sa ating Panginoon. Kaya nga anong sinabi ni Suza Nazareno sa huling bahagi ng ibanghelyo? Sinabi niya sa babae, Hindi kita parurusahan. Kumayo ka at wag nang magkasala. Ito rin po ang handog ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Nagahandog siya ng kaniyang pag-ibig at malasakit, hindi kaparusahan. Hinahangad niya na humayo tayo upang mamunga tayo sa pagawa ng mabuti at sa pagmamahal sa ating kapwa. Hinihiling ng Diyos na sa ating pagbabalik loob, na huwag na tayong magkasalang muli. Mga kapatid kay Kristo, sa mga susunod na araw, masasaksihan natin at maririnig natin sa mga ebanghelyo kung paano ibibigay ni Jesus Nazareno ang kanyang sarili. Ibibigay niya ito sa ngalan ng awa at pag-ibig. Wala siyang ititira sa kaniyang sarili upang ipadama sa atin ang pagmamahal ng Diyos Ama. Ang Diyos natin na punong-puno ng awa at malasakit. Ang Diyos natin na hindi nasisiyahan na tayo ay naghihirap naghihikahos at magdaranas ng kaparusahan. Ang tanging hangad ng Diyos sa ating buhay, tayo ay mapabuti, na tayo ay guminhawa at tayo ay makalaya sa kuko ng kasalanan at kamatayan. Kaya mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, naway ngayong panahon ng kwaresma, tanggapin natin sa ating mga puso ang awa, habag at malasakit na handog sa atin ng Diyos. Huwag na po nating patigasin pa ang ating mga puso. Tanggapin natin ang kanyang kaloob na pagbabalik loob upang sa ating mga sarili, tayo'y magbango, tayo'y kumango mula sa kadiliman patungo sa liwanag. At higit sa lahat upang ang awang ating natanggap ay ating maibigay at maibuhos din sa ating kapwa. Amen purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, naaalala natin ang pagkahabag Nehesus Nazareno, sa babaeng nakikiapid, tumawag tayo sa Kanya sa ating pangangailangan, nakatitiyak na tayo rin ay Kanyang kahahabagan. Sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga napalayo sa Diyos dahil sa kasalanan, naway makaranas ng mapagmahal na habag ng tagapagligtas. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. At nawang iwasan ang paghatol sa iba at sa halip ay tingnan ang ating sariling buhay sa mata ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga may mabibigat na pasaning dala ng kahirapan at alalahanin, naway maunawaan na hindi sila iniiwan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga nagdurusa dahil sa maling hatol, naway patatagin ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ama naming na sa langit, tulungan mo kaming maging mapagpatawad sa mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa amin. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amin. Magsayo po ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo

tayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos ang mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kaming gaganap sa banal na paghahain ay buong galak na wang makaharap nang may kadalisayang angkin upang ang mga bunga ng aming pagtitiis ay maipamalas namin sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon sa pagpapakasakit ng giliw mong anak, ang sangkatauhay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin nang Mesiyas, sa harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay. Sa pag-ibig na makapangyarihan, sa krus ay itinanghal. Sa krus ipinasyang patawarin ang mga tao. Sa krus nagtagumpay ang ipinangakong Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog hinawa ka niya ang tinapay pinasalamatan ka niya pinagatihati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, Ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkot sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at at ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at nang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan Amen Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumainyo rin magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Magsilod po ang lahat. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa kaniya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalat po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsagalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. You are my hope and my strength. see through and embrace me with your love you gave your life to save me from sins jesus my savior my lord jesus my savior My Lord. Announcement, inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Aman naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala ay pamalagiinawa nitong walang hilig na masama at sa gayoy maliksi naming masundan ang yapak ng halimbawa ni Heso Kristo ang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong anak, ang kan, na nagsusumamo sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito nawa'y maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan amen at pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos ama anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal kanamin nuestro padre jesus nazaret no ni luwalhati kanamin nuestro padre jesus nazaret no Ninarangal narangal kanahami. Nuestro Padre Jesus Nazareno nilulualhati luluwalhati